Mga bus terminal sa Dagupan City hindi na masyadong dinagsa noong bisperas ng Pasko. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Hindi na gaanong matao ang mga bus terminal sa Dagupan City nitong bisperas ng Pasko dahil kakaunti na lamang ang mga pasaherong bumiyahe o lumuwas patungo sa iba't ibang lugar. Ayon sa mga dispatcher, maaga nang umuwi ang karamihan ng mga biyahero, ilan ay noong 23 pa upang makaiwas sa dagsa ng pasahero sa bisperas ng Pasko. Gayunman, nanatili namang tuloy-tuloy ang biyahe ng mga bus at may ilang pasahero na inabutan na ng pagdiriwang ng Pasko habang nasa daan. Inaasa namang muling dadami ang mga biyahero matapos ang selebrasyon ng bagong taon hanggang sa unang linggo ng Enero sa susunod na taon. Samantala, patuloy naman ang pagbabantay ng hanay ng pulisya sa mga convergence area kabilang ng mga bus terminal upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng bawat biyahero. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM